Davao at DZRL Batak RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Ang tamang oras po, alas 5:05 na nin pagkahapon ngonya na Biyernes, February 11. Ayan po, pizza 11 na po kita ngunyan, kan bulan na Pebrero. Kaya, ayan na, na kita engineer, ay, mga araw na mga puso. Engineer, wag kang magpapalit, ha? Baka mang-snatch ka rin ng lab na lab mo dyan. Isusumbong kita commander mo, alalahanin mo. Ay, ano ka lang, engineer yun, commander yun. O, ayan na. Mas mataas ang commander. Ganun ba yun? Ayawan ko ba? Basta, yung mga, dyan 11 na ngayon. February 11 na. So, be prepared for the February 14. Araw ng mga puso, Araw ng mga puso, walang mga ngapit bahay, walang mang-aagaw, walang mang-i-snatch. Go for your own. Kung may sarili ka, mas may sarili na lang. Huwag nang ganun. At kung may gusto ka, magsabi, tanganing mabigyan ka ng tama. Ang dami-dami dyan sige. Dito naman po kita sa sarang oras na programang Bareta Aksyon asin Informasyon, ngunya na Biyernes. Ang satuya pong mga makakaibanan, mayo pong iba kong di, ay sabi ko nga, ayan, sabi ko tumawa man lang tayo, di kita paka seryoso ngayon dahil ako nga nalulungkot ako. Ayan, ang kinikilabutan tuloy ako. Just last night po, meron po tayong isang kabataan na naman na medyo binawi ang sakayang buhay na hiram. Nakakalungkot po yan. It is due to depression. So, pag-uradahin ta ngayon sa aga sa Sabado regarding this mga mga nangyayaring ini mga pangyayari sa nangyayaring ngunya na hindi lang mga matatanda, hindi lang mga ayawan ko ba, nalulungkot tuloy ako. Kasi he is a very good friend of my grandson. Nako po, good friends in the kaya bistado ko po ining batang ini, dahil ko po maisip-isip kung ano taaro kayan ang nangyari. So tayo pong mga magurang, we have always be aware of the moves and the itong pinaggagawa ng ating mga anak ngayon. O pati mga bata affected ng husto. They are mostly affected of what is happening with this pandemic and of course ining kahirapan sa ngayon. Siguro mga nag-oobserba lang ini mga batang ini, nahihirak siguro sa mga magurang. So, it happens talaga. So, again, ang satuya pong makakaibanan, si Chief Engineer Abilindon sa technical side. Andyan po sa information si Tony Matic. Ayan, Tony Matic na nga rin tatawag ko sa iyo. Makikimatic na rin ako. And of course, siya man po duman sa transmitter, si Sir Jameson Toriano Oco. Ang kaibanan niya duman, si Rodel Cesar. So, at siyempre, ng programang ini kung mayo si ako na ako ang kaibanan nindo sa laog kan 5 araw daw. Pero bukas po, Sabado pala bukas, February, ang pala doon sa transmitter po, si Sir Joanner de Villa. Ayan, sana Joanner, nagmerienda ka na ng tinanok with matching your apelyido na diretsong tanangani, masiram talaga ang mamok. Yan ang paborito naming sausawan ng mga nilagang kamote, nilagang kamuting kahoy, nilagang lahat na pong tinanok. Yan ang kapartner, si Joanner de Villa Mamok. Ayan po, binilad na naman kita Joanner. Sorry medyo, natutuwa lang ako. Ayan po.
Magbarita muna kita, mas kadikit ha. Headlines kan mga bareta. Mga opisyal kan iriga, nangapudan na intyendihon an alert level status kaya mayo nin tinagba kasungunyan. Health Office, to kan iriga nagkaigwa na nin inaugurasyon. Ayan, yung office ng Health Office 2. Mga banwaan na dai pa drug cleared nilalakaw na ngunyan kan PDEA. Sana nga. Tupad program ginibunganing mas maging epektibo kan Ako Bicol. Hindi lang Ako Bicol lang nagpatupad kayan. Ang enot kayan si Senator Laila De Lima. Okay. Halos 400 na po sa YouTube channels ng mga kandidato sa mga 2022 polls na beripika at rehistrado na sa COMELEC. Sos Mariosep, 400 YouTube channels. Madami medyo siguro mayo ra nga ni si magrarautan dahil na kita magparasiraan. Kasi ako inis ako sa kandidato na masyadong namumulitika, masyadong naninira, masyadong etc. So, 5 ang sugatan sa pagsabog ng IED sa Camarines Sur. Okay. Detalyes kan mga barita saro unta na nga ni init ang aning tagadakol kan gusto kong talakayon marungod ki kan sa tuyang presidensya boss Leni Robredo kakamping kanina ang layo ng inabot ko starting last night. So, opisyal kan iri nga naghagad hindi pa dispensa sa mga turista na dai nagkaigwanin Tinagba Festival ngunya na Pebrero 11. So dahil po sa may pandemic po kita, so they must understand, everybody must understand what is really happening to our country, especially here in Irigas City. Iyo ini ang ipinahayag ni Konsyal Jesse Butchoy Abonite Jr., Chairman kan Community Committee on Tourism sa sangguniang panglunsod huli sa padagos na alert level 3 na ipinapautob kan sa Kamsur asin sa siyudad nin Iriga. Ana ipinagbawal pa ang social gathering orog na ang ball cart parade. Yun ang namis talaga asin iba pang aktibidad na nainot ng dinadayo kan mga turista. Sigun sa konsyal, bistado na sa rehiyon asin nasyon ang Tinagba Festival. Alagad, huli sa pandemya, pinagmaray kan lokal na gobyerno na ipadalan na sana nin virtual ang mga mainot na mga selebrasyon kan nagtalikod na mga taon. So, alagad, siniguro kaini na oras na makabwelta na sa dati ang sitwasyon. Siya nagtutubod na liwat, makakabalik sa ball cart caravan, street dancing, asin iba pang kaugmahan sa siyudad nin Iriga. Talaga naman nakakamiss po yun. Miss ko po yun. So, pangalawa, blessing and inauguration of the City Health Office 2 sa Barangay Santa Cruz, sa Barangay San Pedro, Irigas City. Ayan po ang blessing na ini, kasuudma po ini. Dahil pagkagaling din sa Director Pinolio, pagkagaling po sa San Agustin for the monthly Secretary Federation Program meeting, nagdiretso po siya duman sa San Pedro. Malaking tulong ang nasabing opisina dahil sa pagbibigay nito ng serbisyo, hindi lang sa mga taga-mountain unit, barangays, kundi pati na rin ang mga nasa katabing lugar sa partido area. Sinabi ni DOH Bicol Regional Director Dr. Ernie Vera na ang nasabing opisina ay sanamin ng isang LGU na maganda ang pagsiservisyo sa kalusugan. Pinasalamatan din ni Vera si Irigas City Mayor Honorable Madel Y. Alfilor sa magandang koordinasyon at pakikipag-ugnayan nito sa DOH upang maisakatuparan ang nasabing City Health Office 2 ng lungsod. Bisita sa pagpapasinaya ng nasabing opisina sina Dr. Ray Miliena, ang Provincial Health Officer ng Camarines Sur and miyembro ng sangguniang panglunsod at iba pa. Okay, PDEA Kamsur, puspusan ngunyan sa paghimo nganing maging drug declared na ang mga munisipyo sa probinsya. Iyo man ini ang ipinahayag ni Agent David
matapos na mag-atubang sa Peace and Order Council asin aramon ang kamugtakan kan drug clearing program sa 30 barangay. Sa presente, 30 ng barangay, 10 pa ang apektado kan illegal na droga, mientras na ang 11 dagos na cleared asin ansyam ini hinahalat na sana. Ang gabos na documentation ka ini, managtutubod pa na ay istorbo na naman ini. Nagtutubod pa man ang PIDEA na sa laukan na taon na presente, igwana naman nin mga barangay na magiging drug cleared sa banwaan nin Baaw. Ayun po. So, halos 400 po na sa YouTube channels ng mga kandidato sa 2022 polls na beripika at rehistrado na sa COMELEC. So, tiniyak ng Commission on Elections ang COMELEC na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pag-monitor sa mga YouTube channel ng mga tumatakbo sa halalan Mayo sa 9. Sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez, sa ngayon ay nabiripika at rehistrado na sa komisyon ang 393 YouTube channels sa pag-aari ng mga kandidato. Inilabas ng komisyon ang datos 3 araw matapos mag-umpisa ang kampanyahan sa mga tumatakbo sa national position, kabilang na ang mga tumatakbong Pangulo, pangalawang Pangulo, mga senador at kinatawan ng mga party list groups. Paliwanag ni Jimenez, ang naturang hakbang ng COMELEC ay para masiguro ang availability ng mga pinagkakatiwalaan at credible na sources ng impormasyon para sa publiko at hindi fake news. Isa raw itong mahalagang hakbang para malabanan ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon. Yes, yung mga fake news. Ayon sa COMELEC, mayroon na raw verified badge ang mga kandidato na sa national position ang mga nagsumiti ng kanilang YouTube channel. Nakipag-ugnayan daw ang komisyon sa YouTube para ma-verify ang mga channels at hindi na ikokonsidera rito ang bilang ng mga subscribers. O yan po. Ayan, ining COVID-19 po, dito na pagparulayan ninyo. Social amelioration programs ng DSWD, pinapa-exempt sa spending ban sa halalan. Itinutulak ni House Ways and Means Committee Chairman Joey Sarte Salceda nang gawing exempted ang lahat ng emergency financial assistance programs ng Department of Social Welfare and Development sa spending ban dahil sa election. Dahil hindi naman dati yun, kailangan yun. So, sa kanyang liham kay DSWD Secretary Rolando Bautista, hiniling ni Salceda na ipetisyon nito sa COMELEC na gawing exempted ang lahat ng aid transactions ng kagawaran mula sa prohibition sa ilalim ng COMELEC Resolution 10747. Kakaibaan niya ang panahon ngayon kay hindi kakayanin ng bansa kung mabumagal ang pagbibigay ng emergency at crisis aid, particular na ang assistance for individuals crisis situation, pati na rin ang 4Ps at iba pang social amelioration programs kung magkakaroon kasi aniya ng delays sa mga ito ay tiyak na mababagal din ang recovery ng bansa mula sa epekto ng pandemya. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Ang programa pong ito ay hatod po sa endo ng principal sponsors na si Hussein de Lima Sionborn, Senator Laila de Lima, Kagawad Melnandade Robles Morallo, Butchokoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff J. Poitino, and of course kan Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tuding Castroverde Aquiler. And also nahatod pa sa endo ni Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bundal. Yaon lang po yan dyan sa San Agustin, Irigas City. Kung kailangan po nindo ng mga panghanda sa mga
any kind of event. Magladyan lang po sa Mama Betty's Farm sa San Agustin, Erica City. Available po ang sa indang mga manok, ang sa indang mga baboy. Ayan po. And also, Lazarus Bar and water refilling. Atod po, owned and managed by Mrs. Letty Fulton. And of course, kung kaipuan po nindo ng mga pang-irahay kan sa indong mga motorsiklo, ang sa indong mga spare parts sa indong sa mga problema na inyong motorsiklo at tricycles, andyan po ang Saranghe Motor Parts and Services. Lagi pong available ang sa indong mga spare parts diyan. Owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Gonowon Razon. Lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Naila de Lima, ating ibalik ang hustisya at Before ay magtalakayin natin kung ano mga sa mga balita na pinagbabalita natin, gusto ko muna, I would like also to say first hello to James Wally Osas, Vincent Peter Efe, Muhammad Mana, who is watching right now, Mahmoud El Subay, and of course Amid El Nobay, and Taymor Khan, and Summer Seed. And of course to Don Victor, Walter Frederick, and Osman Khan. Osman, how is your feeling now? Get well soon. Just take good care of your fractured legs. And of course, hello to Delima Gaspi. I would like to shout Delima all over the world, especially those are the Lima bloodlines in US of A through Manuel de Bourbon. Hello to Gina Almasan, and of course kay Mais de Lima all over there, and kay Berlita, kay Junjun, kay Michael, and of course to my auntie Mama Fe and Mama Lita. Kumusta po kayo lahat dyan? And of course to my siblings, Ariel, Luna, Iraq, Arwen, Crisostomo Gaspe, and of course to Mary Ann, Austin, and Mariana Gaspe Asilin, and of course also to Elizabeth, Aaron, Altos, and De La Serna, and of course to Lorenzo Jos Gaspe, and of course to Jewel Mina Isabel of Cavite City. Hello to Delima Laceda Barayuga. And of course to all the Gaspi all over the world. Gaspi from Bulansur, Sugon, and Gaspi from Limay, Lamao, Bataan through Alan Gaspi, and of course to Quadrato Gaspi. Hello also to Domingo Gaspi ng Montalban, kay Nelson Gaspi na always watching the program, to Saulo Gaspi of USA, Gaspi Grand Reunion, and of course I will never forget Gaspi from La Purisima and San Francisco, and also to Quadrato Gaspi, bahala na po kayo. I already texted you and I have already sent messages to all of you, and I know you will understand what favor I am asking from you. So, to all the Gaspi, hello po sa inyo lahat dyan. Yung mga nalilipasan ko po, bahala na po kayo. Si Efren Gaspi of New Zealand. And of course, to our very own Monica Perrique of Limassol, Cyprus, and to Lenlen and Melanie Mendoza, to the Mendoza family. And of course, hello also to si James Wally Osas. Lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Gusto kong hinanyugon muna ninyo si Lolo General, paborito ko ining ipahinanyog sa inyo dahil kadakol ka naghahapot. Si isay daw ining Lolo General na itong nanghangang-hanga daw sila sa binibitawan itong mga sinasalita regarding the past presidents of the Republic of the Philippines. So, si Lolo General po, si Jaime Fabregas po, pinakang comedian po ini, nag-star pala ini duman sa serious residence na kaiba na kataid milang neighbor lang. Pero mayo kaya ako nag-star sinda duman, mayo pa ako sa lugar na ito kan mga panahon na ito. But of course, hello to Bert Nita Dumanghog. Hello, good afternoon sa inyo lahat dyan. Hinanyukon po nindo ining si Lolo General Jaime Fabregas. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw,
Ta sa bilog na istorya kang Pilipinas, mayo pa ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado Macapagal asin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino, asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog nin 21 taon. Dangan si Fidel Ramos, na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagigad sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada, na taga-NCR. Igwama ang presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asin ang Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita ning presidente na Bicolano? Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas, ang tibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarid kan sa tuyang lahi. Naku! Dato ta ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ning da imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang ang sunod na presidente kang Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Ayan po, linalauman po tayo kan sa tuyang presidential candidate na mayo pong iba. The most qualified candidate for president. Wala pong maipipintas po sa kanya. Malang digta, yung sa 3 consecutive years ang pinaka ng COA na wala man lang kahit na katiting na corruption. Leni Robredo for president. And of course, Senator Laila de Lima, the most prominent political prisoner of this administration. So, silang duwa na mga ilaw ng tahanan from our province of Bicol. Ipabayad ta kung gaano talaga. Ipakita natin sa buong bansa kung ano ang pagkauragon ng mga Bicolano. Sinasabi ko, paulit-ulit ko sasabihin until such time. Paulit-ulit ko pong sasabihin sa Indo na the most uragon sa buong Pilipinas, mayo pong iba, kundi ang mga Bicolano. Na we must be proud of Leni Robredo na tumukaw na Pangulo. Panahon na po para ang ating Bicol region ay magkaroon lalo na po from Kamsur. Andi dito po, President Leni Robredo, Kiko Pangilinan Vice President. And of course, si Senator Laila de Lima. Iubusin niya na po, ilagag niya natin dyan, ubos kin ubos. Dito bagayan sa Bicol, ubos kin ubos, Leni, Kiko, team. Ang team po ninda, gabusom tanan. Na we must succeed this election, May 9, 2022. Tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila,
Okay, batiin ko nga muna yung mga nagbe-birthday ngayon. Sino ba, Norly, yung pupunta ninyong birthday? Hindi ko man lang natanong. I-text mo nga, i-message mo nga sa akin kung sino yung mga nagbe-birthday na yun. But anyway, happy birthday to all the birthday celebrants today. May you have more birthday to come. Enjoy your happiest birthday today. And of course, I wish you all the more birthdays, more blessings, more happiness, and of course, healthy. Sana po. I wish you good health sa inyo lahat na nagsiselebrate kan sa inyong mga birthday this day. February 11, ka-birthday po ni Mama Lourdes, Our Lady of Lourdes, na daingani kita nagkaroon ng sana nga ni pala, ngunyan sana talagang grabe na po siguro ang mga tao dyan sa sentro kung nadagos ang satuyang tinagba. Dahil sa mga nagtatampo po, sa mga naghahanap ng tinagba, especially those who are from abroad, na umuwi lang just to watch the Tinagba Festival of Iriga City in honor of Our Lady of Lourdes. So, pasensya na po, maybe next year, kaya we observe the health protocol para po mawala na ining pandemic na ini, madagos na ang satuyang kaugmahan pag-aabot kan Tinagba Festival in honor of Our Lady of Lourdes. Yan po. Happy birthday to our classmate, our mate, Lourdes Ballester Briñas. So is celebrating her birthday today. Lourdes Ballester Briñas from our batch 6569. Happy birthday. I wish you all the best. I wish you all the best. Best of the best. But of course, that best is good health. Lourdes, see you. Mag-usap-usap daw tayo kay Malin Arroyo Cervera. So, let's proceed to our reunion. Kasi tayo lang, banding-banding lang tayo. Those who are from the Philippines and of course those are from Manila, if they can go to Bicol just to magbanding-banding kita. Pero we are just waiting for the arrival of our classmate, Marilyn Arroyo Cervera. Pagdating niya po, magbabanding-banding tayong mga nandito sa Iriga at nandito sa Bicol. All of you who can come, those who are only in the Philippines, kasi mahirap po i-organize yung mga nasa abroad because of the present situation of this pandemic. Tayo na lumaban, ibalik ang hustisya kung nais nating. Hello to Cabanyero Jubel Mark Hill who is watching right now. Batiin mo, sino nga pa yung nag-birthday? Hello, Manay maray na apon, Manay Kagawad Elma ti Elma. And of course, hello to Norly Gunowon Namoro. I'm asking Norly, yung mga pangalan ng mga nagbe-birthday ngayon. Alam ko may mga pinuntahan kayong birthday. But of course to Eileen, ang Tres Marias na Gunowon Namoro. Through Ma'am Richilda Gunowon Namoro, Norly Gunowon Namoro, and of course kay Eileen Gunowon Namoro. But anyway, like I've said, happy birthday to all those birthday and celebrating their birthday today. Ay kay Manay Lourdes siguro, Manay Lourdes Lanyug de Lima. Siguro birthday man niya ngayon. Because of all those Lourdes, iginawad po ang sa kanilang pangalan sa satuyang santa na nagsiselebrar kan sa iyang kapiestahan ngunyan, Our Lady of Lourdes ng Tinagba. Kaya baka maybe next year, talaga si Tony talagang matik na matik talaga. Ngayon I know kung bakit si Tony Matik ang tinatawag ngayon. Tony Matik ng RPN DCKI. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Hello also to Nelly. Nelly Santiago, Mr. and Mrs. Edgar. Ay, ano ba yun, Edgar? Basta Mr. and Mrs. Nelly Santiago of Cavite City. And of course, hello to Gina Cabarles of who is watching right now. And of course, to Weng.
Wait mo ako, Weng. Hintayin mo ako dyan. Pagkatapos sa program, uwi agad ako. To Rowena Weng Cabarle Jimenez. And of course, to all the staff of Barangay San Agustin. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagan. Ayan po ang gustong-gusto ni Senator Laila de Lima, kaya gustong-gusto niyang lumaban siya ulit para maibalik ang hustisya at pag-asa ng bansang Pilipinas. Sa And of course, ang human rights na binabaliwala kan sa tuyang Pangulo. Human rights and hustisya ang maibalik sana ni Senator Laila de Lima, kaya bago niya maibalik yan, ibalik niya to po sa Senado, si Senator Laila de Lima. ating Gusto kong basahin ining oras na naman po talaga eh. DOJ ends protection for confessed drug lord. Ano? DOJ ends protection. Pagkaintindi English kasi ito eh. Nosebleed tayo dito. Buot sabihin, ang DOJ ay tinigilan na ang pagpoproteksyon kasama for the self-confessed drug lord. Ayan, basahan ko ngayon. I'm interested of this topic. ating ibalik. The Department of Justice, DOJ, has dropped confessed drug lord Roland Kerwin Espinosa for its witness protection. Ayun, good. Self-confessed na to na he is a drug lord. And then, ang grabe pa ang asistensyang ibinibigay ng ating gobyerno. Pero ining pinagbintangan naman yung pagkakamali, walang kasalanan na idiniin ng gusto ng mga fake witnesses, mga convicted witnesses, ayun po, nagdudusa hanggang ngayon sa kanyang detention house. No other than the most prominent political prisoner na political persecution of the Senator Laila de Lima dahil itong ginagawa ng the present administration na hindi naniniwala, he don't believe, wala daw sa kanyang human rights. Kaya sana tayo po, especially those four-piece beneficiaries, isipon ta po igwanganing candidates dyan na gusto ilaglag, aalisin daw ang 4-piece. Ayun na nga ang pakinabang ninyo digdi sa gobyerno na pinapakinabangan na maski maliit, at least may pambayad kita sa ilaw, may pambayad sa tubig, ay may mga pangangailangan sa eskwelahan. It is the principal sponsor of this 4-piece ay ang ating ina, the mother of the 4-piece, no other than the principal sponsor, Senator Laila de Lima. Laila de Lima, ating ibalik. Okay. And the Department of Justice has dropped confessed drug lord Roland Kerwin Espinosa from its witness protection program over numerous violations he supposedly committed while detained at the National Bureau of Investigation, including smuggling, extortion, and making plans to escape. Ayun po, matatakasan kayo nito, nagplano na. The DOJ said Espinosa's wife and dependents had also been dropped from the program. Dapat lang, bakit po protektahan nyo na ang isang drug lord? In a letter on January 31, Justice Secretary Menardo Guevara told Espinosa that his coverage under the Witness Protection, Security, and Benefit Program had been terminated, effective immediately due to his continued commitment of various violations inside the detention facility. Ayun naman pala doing continuous illegal transactions in the di tanggalin nyo na. Last straw among these were harassing other inmates. Ay magaling, siga. Smuggling contraband, drinking liquor, and extorting money from other inmates who feared getting transferred to another detention facility. Aba, siga pala talaga ini. Dapat lang po, tanggalan na ng anumang protection sa kanya because sumusobra na. So, he was also accused of violating curfew hours and visiting the cells of other inmates despite repeated warnings. Ano pang ginagawa ninyo?
communicating with other inmates with drug cases, and possessing mobile phones and bladed weapons that were banned inside the facility. Paano nga ito nakakapasok? Ay, nasa Bucor na ini. Akala ko ba nga ano dyan, ang security dyan ay sobrang higpit. Bakit nakakapasok ining mga drug, kaya yung mga ano na ito sa may mobile phones, bladed weapons, etc. etc. Ang hustisya at pag-asa. The last straw was when the NBI discovered on January 13 that Espinosa and 2 other inmates were making plans to escape. 4 days later, the NBI formally recommended to the DOJ to terminate the suspected drug lord's witness protection coverage. Dapat lang. The NBI also asked that Espinosa be transferred to another detention facility, but the DOJ said this would be decided by the courts. Ating ibalik ang hustisya. So, self-confessed drug lord na ito, si Espinosa, has been under the NBI's custody since December 2016, while he is undergoing trial for several drug cases. Isa rin to sa nagdiipit kay Senator Laila de Lima. So, dapat lang. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna Hininyugan nga niya ito ining anong ina ng 4-piece Senator Laila de Lima. Hinanyugan po natin with Leo Martinez. Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Salamat, Senator Laila de Lima, sa pagpasa ng batas sa 4-piece. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Talaga pong ibabalik ang hustisya. Hindi pwedeng hindi ibalik ang hustisya dahil paulit-ulit kong sinasabi, I always repeat it, that the justice and human rights ay maibalik sa bansa. Tanganganing magkaigwakitanin pag-asa. Because without human rights, without justice, ano ang bansa natin? Kawawang mga nilalang na yung walang-wala, na they don't know, they cannot fight. Hindi sila pwedeng lumaban kasi walang panglaban, wala silang ngipin para makapaglaban. Kaya ang labas, ang mga nakukulong po only in the Philippines are those na walang kalaban-laban. Yun po ang inaalala ng ating si Senator Laila de Lima. Kaya gusto niyang maibalik ang human rights together with the human rights. Hustisya, pag-asa ng bayan. Si Senator Laila de Lima. Okay. Bakit tumakbong muli si Senator Laila de Lima? Hinanyugunta po. Ito ang pinakamabigat na laban ng ating henerasyon. The greatest challenge of our lifetime has begun, and it will be a disgrace to those who have laid their lives for our rights and liberties if we cower. Hindi ito ang oras para mangimi at matakot. Bagkus, ito ang panahon upang tumindig at sumigaw hanggang ang alingaw-ngaw ng ating tinig ay basagin lahat ng tanikalang nagkukulong sa atin sa rehas ng karahasan. It is now sa ating bayan. I am running again, so I may continue to speak and act on behalf of the victims of a regime so violent, corrupt, and incompetent. I will continue to fight so that we can demand justice and accountability, human rights and social justice, peace and freedom. Laylaban tayong muli. Okay, laylaban tayo muli. Hanap buhay muna tayo. Commercial Tabi Engineer.
This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras pong ini, dara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras po, alas 5:48 na po ngonya na pagkahapon. Padagos po kita sa pagtatauning impormasyon kaning mga bari-barita sa mga nangyayari at mga pangyayari sa paligid-ligid niya to. Again, De Lima alarmed over reported 26 missing Sabongeros. Calls for a speedy investigation. Opposition Senator Leila de Lima expressed concern over the reported ballooning number of abducted or missing Sabongeros, an issue which is seemingly not getting enough public attention. Ano ba kaya ini? De Lima, a social justice and human rights champion, lamented that the investigation about the alarming issue appears to be so slow. Napakabagal daw. Tapos that napakabagal po ng pag-iimbestiga kaya ni mga nawawara ng mga sabongero. Just imagine ilan ining sabongero na ini. What's the big mystery about missing? Anong pinakang dakulang misteryo ka ini? Ang pagkawara na they are abducted sabongeros, na about missing or abducted sabongeros, na hanggang ngayon walang linaw. Game fixing syndicate?
Ito ba ay game fixing syndicate? Is that the only theory? Ano ba? What is the reason behind why these mga sabongeros ay nawawala? Why the seemingly slow pace of investigation? Meron na bang tunay na leads? O what is that? Mayroon na bang pagbabago? Persons of interest or suspects? Until now, wala pa. Yan po ang hinahanap. Yan po ang sabi na sa statement ni Senator Laila de Lima in her statement posted on Twitter. It was ang nagtatanong po pala, bakit daw nagtatanong sila, imposible daw na wala pong gadget si Senator Laila de Lima sa kanyang detention house. Definitely po, no gadgets in her detention house. Siya po followed by the nakakapag po siya sa kanya through Twitter and posted on Twitter because ang kanya pong abogado ay siyang nakakausap niya po. At ang kanyang abogado po ang nagre-relay sa kanya what is really happening outside her detention house. Ngayon, yun po ang nagpapasok na po yun is through her attorney or through her staff. Hindi po siya mismo. Because he has no gadgets at all inside her detention house. Nakakaawa po siya. Ito magtatag-init na naman. Sana nga po hindi magtag-init. Dahil baka atakihin na naman siya sa iyang migraine. Kasi po ang migraine po sumusumpong po yan pag masyadong mainit. Which is wala po siyang aircon doon. As in, she is ang pagkakaiba lang po niya sa mga prisoner ay kasi she is her detention is a detention house po. Bahay po siya nakadetain. So, it was reported on January 13 that the four sabongeros were missing from a cockpit in Santa Cruz, Laguna, which was followed by the disappearance of 6 another men at Santa Ana cockfighting arena pa din. As on this writing, the number of missing sabongeros has reportedly reached 26. Ano bang nangyari kani? Just as certain baka ni mga big time sabongero. With the Philippine National Police confirming, pinatunayan po ng Philippine National Police that they have already identified persons of interest. Are they kidnapped? Or pinatay na? Or buhay pa? Or are still abducted? Nagtatanong lang po. Because I'm also innocent what is really happening with these mga sabongeros. And the program Papuso Mo Jessica Soho aired last February 6. It was narrated that one of the missing persons even managed to call a relative to say that they were being taken in the van. O parang may kidnapping. The lady senator from Bicol said that the disappearance of sabongeros should not be taken for granted. Least we want to hear reports and more persons missing. These cases of successive disappearance of individuals engaged in gambling is a perplexing phenomenon which demands for answers and closures. Yun po ang hinahanap, yun po ang sinasabi ni Senator De Lima, that the cases of successive disappearance, yung sunod-sunod na pagkakawala nitong mga individual na ini engaged in the gambling is perplexing phenomenon which demands for answers and closures, na dapat po mabigyan na ito ng pagkakataon ng linaw hanggang magtapos ito with na merong malinaw if what really happens to these mga sabongeros. Nakakabahala po ang nangyayaring ito at hindi ito pwedeng ipagkibit balikat lang ng gobyerno. Dapat lang po, what is the reason behind really of this missing sabongeros? Kailangan ng masusing investigasyon rito upang panagutin ang dapat managot bago pa lalong lumobo ang bilang ng mga nawawala. Kaya kayong mga sabongero, be careful po. Be aware of what is really happening inside the cockpit or through yung sa online sabungan. This is not something we can simply ignore.
Hindi ito sa basta lang na ini-ignore lang natin itong mga nangyayari. There is a family. May mga pamilyang labis na nag-aalala at nangangamba na para sa kanilang mga mahal sa buhay na hindi nila alam kung nasaan. Siyempre, ang 24 hours lang na hindi bumuwi ang iyong kamag-anak, it burdens you a lot. Anong dahilan ng pagkawala? At ano ang kanilang kalagayan sa ngayon? Yun ang pinakang tanong doon. The most important is what really happening. What is really happening now to this mga sabongero na nagkawawala through game online game gaming. So, hello to Muhammad Abamanan who is watching right now. Muhammad Abamanan, and of course to Jewelmina Isabel Gaspi of Cavite City, and of course to James Wally Osas. Muhammad Abmanan, Muhammad to Nelly Santiago, hello, and of course hello to Ma'am Belia Vergara. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila. Okay, lalaban talaga yan si Laila. Hindi pwedeng hindi lumaban si Laila. Basta't nasa katwiran yan, lalaban at lalaban lalo ang human rights ng Pilipinas, especially the justisya, ang pag-asa ng bansang Pilipinas. Hinanyukon po niya to si candidate for President Leni Robredo. Kay Senator Laila de Lima, may hustisya. Si Senator Laila, ang tanging dahilan kung bakit siya nasa kulungan dahil isa siya sa pinakauna at pinakamatapang na tumindig laban sa patayan. Ipinaglalaban niya ang buhay at karapatan ng mga Pilipino. Ipagpapatuloy niya ang laban na ito sa susunod na Senado. Karangalan kong mapabilang sa hanay natin si Senator Laila. Kay Senator Laila de Lima, may hustisya. Ibalik ang hustisya. Ayan po, ibalik ang hustisya sa bansang Pilipinas. It is true, Senator Laila de Lima. Kaya ipaglaban natin po ang kandidatura ni Senator Laila de Lima para sa senador. Para maging Senator uli siya at siya po ang expert ng human rights and of course ng justice in the Philippines. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila. Again, ang programa pong ito ay hatod sa inyo kan principal sponsor na si Susan Schönborn of Germany, and of course ni Senator Laila de Lima, Kagawad Melnandada Robles Morallo, and of course ni Butchokoy Rex Oliva and Rodolfo Jeff Jipoy Tino. Luhay-luhay na po kita magpapaaram dahil oras na naman po, ang oras natin ay sobrang napakakulang po. Ang sa tuya pong mga nakaibanan sa programang ini, sa technical side, andyan po si Chief Engineer Abilin Don Torallo, and of course andyan po sa information si Tony Matic, and of course siya man po duman sa transmitter si Sir Joander de Villa, and kaibanan duman sa iyang PSG si Rodel Cesar. And of course ako po ang iperming kaibanan nindo, oral daw po from Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 ng pagkabanggi, mayo pong iba kong di si Manay Elma de Lima Gaspi nagsasabing, thank you for those who are listening from their transistor radio. Si Ate Mayet, good evening po. And of course to those who are live streaming, via live streaming, and of course, yun naman, radio, through radio. Mabalos po, and sana God bless us all. Ingat-ingat po tayo lahat.